Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Tamaong Asset. Welcome back sa ating palatuntunang Kamaong Asero na napapanood po ng live sa Litter News Philippines. At as I was saying, telecasted din po ang ating programa sa Pinoy Extreme Channel. Tayo po ay napapanood every 5:30 to 6:30 in the afternoon, araw-araw. Balikan natin yung ating survey question mga suki. Dapat bang degree holder ang mga kumakandidato sa pagkasenador at pagkakongresista? Marami pong nagsasabi, teka nga muna, bakit yung simpleng mag-a-apply ng sekretarya sa opisina o di kaya simpleng empleyado sa isang opisina kailangang degree holder? Ayan. Bakit hindi rin gawin yan sa mga senador at mga congressman? And why not sa mga mayor at kung sino-sino pang tinatawag po nating mga honorable, although ang Pangulong Duterte ayaw nang gamitin ang salitang yan ng mga honorable sapagkat siya po'y naniniwala na kahit sila'y nahalal ng maraming tao, may mga nahalal ng majority sa kanilang lugar, hindi naman honestly sa totoong buhay honorable. Kaya ayaw niyang ginagamit pa yung honorable. But you know, ladies and gentlemen, mas mahalaga po ang inyong damdamin, ang inyong pong opinion, ang inyong pong pananaw sa ating pinag-uusapang tema patungkol po sa, kakayahan, kapasidad, kwalifikasyon ng mga kumakandidato especially sa pagiging senador at congressman. Take note mga suki, ng trabaho po ng mga senador at kongresista is not constructing highways, not constructing bridges, school buildings, what else? Daycare center, boundary markers, irrigation canals, etc., etc., and repair of whatever in existing structures. Hindi po yan ang totoong trabaho ng mga senador at kongresista. They are supposedly legislators. Pag sinabi pong legislador, ay tagabalangkas, tagagawa po ng mga batas na pakikinabangan po ng mga nakararaming Pilipino. Paglikha po ng mga batas na supposedly ay meaningful na batas, hindi po yung naglilikha ng batas na palitan ang pangalan ng ganitong kalye sa pangalan ng kanilang angkan. O di kaya ang pangalan ng eskwelahan na ito ay simula next year ay pangalan na ng Clarence Andaya. Maraming ganyan mga panukala. Kaya nga makakakita po kayo ng mga eskwelahan, ng mga hospital, nakapangalan po sa mga politiko. Ang kakapal ng mukha, mabutit mabuti kung yung pera pong ginamit sa construction ng mga proyektong yan ay personal nilang pera. Wala akong, palagay ko yung taong bayan, hindi ko kontra, na ipangalan yan sa kanilang angkan, sasabihing memorial hospital ng ganitong angkan. Okay, siguro yun kung pera po nila. Pero kung pera po ng taong bayan, hindi ba nakakahiya yun na pangalanan mo ng pangalan ng politiko, di ba? At yan po yung nangyayari dahil po sa pagpasa ng batas sa Senado at sa Kongreso. Imagine that, gagastos ang taong bayan, sisweldohan po yung mga kongresista, mga senador, sisweldohan yung mga staff na katakot-takot at kuryente, lahat-lahat ng maintenance sa Kongreso at sa Senado. And they will just pass a certain law na magpapalit ng pangalan ng eskwelahan o di kaya ng mga ospital. Anong klase mga batas yan? Anong klase mga batas? So, actually, ang kailangan po natin mga batas na napapanahon at talagang pakikinabangan po ng mga mamamayan. Ang mga upong dapat
very, very sensitive as to the real issues in the country. At dapat po, base doon ay makalikha po sila ng mga batas. Ngayon, ang problema, kung ang mga kumakandidato pong senador, ang tingin po ng kanilang trabaho ay magbigay ng medical assistance, bumunot ng pera kapag may lumapit, may nag-request ng pang-birthday, pang-kasal, pang-binyag at kung ano-ano pang pa-basketball. Kung yan ang pag-aakala po ninyong trabaho ng mga congressman at senador, ay palagay ko hindi nyo kailangang tumakbo sa pagka senador nga at pagka-kongresista, and you can do that simply as an ordinary citizen. Lalo kung mga may pera naman kayo, di ba? You can do that. Halimbawa, sino-sino, kadalasan, yung mga tumatakbong senador, talagang may mga pera na eh. Yan, si Villar, si Cynthia Villar, yan po ang nagdeklara ng bilyong-bilyong salapi. Si Manny Pacquiao, ewan ko kung anong diniklara niyan sa SALN. I'm sure bilyonaryo si Manny Pacquiao. So, to me, ito pong mga mayayamang kababayan natin, naniniwala akong makakatulong po sila even if they don't run or if they not run as senators and congressmen. Yan. But why is it they're really doing everything para makaupo bilang kongresista at senador? Is it because of they're hungry for power? They're hungry for influence. And they need to protect. Protect what? Protect their political interest, business interest, so on and so forth, mga kaibigan. So, dapat bang degree holder ang mga kumakandidatong senador at mga kongresista? Okay? Ayan. So, malapit na po ang May 13, 2019 elections, mga kaibigan. February 25 na po ngayon at ang araw pong ito ay ipinagdiriwang ang ika-33 taong anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Yan. So, may mga nagre-react. Ano daw ba ang nangyari? 33 years ago, ano na daw, kumusta na daw ang mga Pilipino? May mga nagsasabi naman na, well, dahil sa EDSA Revolution, tinatamasa natin ang kalayaan, demokrasya, etc. At kung anong nagagawa po ninyo ngayon ng libreng-libre ay resulta yan ng EDSA People Power Revolution. So on and so forth. So, anyway, pag-usapan natin, dapat bang degree holder ang mga kumakandidatong senador at mga kongresista? What do you think, ladies and gentlemen? Ilan po sa mga nag-react sa ating katanungan ay si John Ariel Ongab. Sabi niya, yes. Sabi naman ni Reginald Bico, nasa batas naman natin yan kung qualified sila. Si Grace po nga, American citizen, pero nasa Senado, so wala din. Hehehe, kung gustong babuyin ng mga politiko, ang batas natin, wa-effect din yan. I think yung issue ng citizenship ni Grace po, luma na yan. Luma ng issue yan. Madaling sabi, nanumpa na ulit bilang Pilipinong, full-fledged Pilipino si Grace po. Otherwise, nung kumandidato siya sa pagka-presidente, disqualified na kagad siya kung yung isyong yan ay hindi na-resolba. Madaling sabi, napatunayan po ng COMELEC, napatunayan po ng mga ahensya ng gobyerno na itinatwa na niya na yung kanyang pagiging American citizen long time ago. Sapagkat tumira nga po yan sa Amerika sa napakatagal na panahon. Sa Amerika yan, lumaki si Grace po eh. But then again, nung sabi ng marami, lokohin sa eleksyon si Fernando Poe Jr. nang nakalaban niyang si GMA. Ayan. So nagkaroon ng pagkakataong umusbong ang political career ni Grace Poe dahil po sa nangyaring yon. Dinaya. Sabi ni Susan Roses, not once, but twice. Remember those words? Not once, but twice. Sige. So, tuloy tayo sa ating palatuntunan. Report pa rin ang ating padaanin, mga suki. Bongo, nakikiusap daw sa mga supporters na tigilan na ang paglalagay ng mga tarpaulin sa maling lugar.
Report na yan sa atin ni partner Boyet G. Paring Boyet, magandang hapon. Pasok! Pumapila si dating Special Assistant to the President Bongo sa kanyang mga taga-suporta na wag nang magsabit ng mga tarpaulin para sa iba't ibang lugar sa buong bansa. Kasi nakikiusap na nga po ako. I'm begging you na nga po. Huwag nyo na. Ngayon lang kayo nakarinig ng kandidato. Yung iba po kandidato nakikiusap na ilagay yung mga posters nila. Ako na nga po nakikiusap sa inyo. Huwag nyo na lang po ilagay yung mga posters ko. At ibili nyo na lang po ng plywood sa mga nasunugan. Kailangan po nila ng mga kahoy po. Pambili ng plywood. Magagamit pa nila. Kesa naman ilagay nyo yung mukha ko dyan sa billboard. Ito ang pakiusap ni Go nang bisitahin ang 181 pamilya o 733 individual na nasunugan sa Sitio San Roque, Barangay San Isidro, Parañaque City. Anya, sa halip na tarpaulin, ilaan na lang ang pambili nito sa mga plywood na magagamit sa muling pagpapatayo ng bahay ng mga nasunugan. Ayon kay Go, sayang lang ang mga mababaklas na tarpaulin na inilagay sa mga hindi designated campaign area, lalo na pinaigting na ng COMELEC at PNP ang operasyon nito sa baklas campaign materials. Nanawagan si Go sa mga supporter na kung maaari ay isabit na lang sa kanilang bahay ang mga ipinagawang tarpaulin na naaayon sa sukat. Muling tiniyak ni Go ang mas maayos na serbisyo sa publiko, partikular sa mga mahihirap at mga biktima ng sunog. Nasa 24 na malasakit center na ang naitayo para isulong ang pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Inihayag ni Go na palagi siyang tulay kay Pangulong Rodrigo Duterte upang maghatid ng serbisyo sa mga tao. Nagkaroon pa ng budol fight sa pagitan ng SEMTODA at ni Go bilang pagtatapos ng ginawang pagbisita at paghahatid ng kaunting ayuda sa mga biktima. Kinalampag din ni Go ang NHA, DOH, DSWD at PAGCOR upang mag-ambag ng tulong sa mga biktima. Mula sa Parañaque City, Boyet Guillermo, Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Si Clarence, buhay na saksi sa mga naglalakihang billboard ni Bongo. Nakikita namin yan pag bumiyahe kami sa NLEX, sa ACTEX, sa mga highways. Ang lalaki. But tinanggal na siguro ngayon kasi may certain measurement lamang pong pinapayagan ng COMELEC. At mayroong ilang party list mga naglagay din ng malalaking billboard. At yan ay alam natin na libo-libo ang bayad po dyan. Libo-libo ang bayad dyan. Monthly, libo-libo yan. Baka 300,000 sa isang buwan. Yan ang katotohanan dyan. Kaya't yung Center for Investigative Journalism of the Philippines naglabas po ng data. Minonitor po nila yung expenditure, yung mga gastusan sa kampanya ng mga kumakandidatong senador. Alam niyo po ba na ang highest spender ayon sa datos na kumalat, top notcher si Sap Bongo, 400 million na kagad ang lumalabas na ginastos. Pumapangalawa, alam niyo kung sino? Ang Batang Ilocos Norte, si Gobernador Amy Marcos, 400 million na rin mahigit. Sumusunod pangatlo si Mar Rojas. Ayan, si Mar Rojas. At yan. Sige, butit pinakita mo, Clon. Yan. Yan po yung datang naglabas po ng Center for Investigative Journalism of the Philippines na expenditure na ng expenditure ng mga kandidato. Now, as against today declared SALN, pinagkumpara yung mga deklaradong SALN ay lumalabas na sobra-sobra. Halimbawa, si Jiggy Manicad, yung ating kapatid sa pamamahayag, dahil hindi pa naman nakaupo, so wala pa siyang SALN. Bay, naka 11 million na rin si Jiggy Manicad, no? Si Cynthia Villar na nagdeklara po ng 3 bilyong piso ng kayamanan sa kanyang SALN, ang kanyang nagastos po sa kampanya ay 80 million pa lang. 80 million pa lang. Pero si Bongo,
na nag-declare po ng 12 million sa kanyang salin, gumastos na po siya ng 400 million. So I don't know kung tatanungin niya ng COMELEC kung paano yan, saan galing yan, o kung may magsasabi na, well, donasyon namin yan, kung ipapaliwanag, kung paano ang donasyon, it's up to the COMELEC. Kasi may certain limit lamang po kada botante ang inaalaw po ng COMELEC na pwedeng gastusin po ng mga kandidato. I understand sa local, 5 piso yata sa local. I don't know kung sa national level kung magkano. Baka 10 piso. As against to the total number of voters. Ang dinideklara yata ng COMELEC na total number of voters sa buong Pilipinas parang ano yata? 60 million ba? 60 million. So, 60 million times 10. Magkano? Times 10, 600 million? Kung 10 pesos? Bay, malaki-laki, ano? Oh. Tingnan natin. May patakaran yan sa itinatadhana po ng batas. Especially, yan po kailangan i-deklara po ng mga kandidato sa kanilang Certificate of Election Contribution and Expenditure. SOCE. Yan. SOCE. Statement of election expenditure contribution expenditure. Something like that. At yan ay obligado ang mga kandidato na isumiti po yan after election. Talo man o panalo ang kandidato. Alamin natin kung anong mangyayari. No? Tuloy tayo sa isa pang report ni Nolan Ariola. Libu-libong rallyista daw. Nagtipon-tipon sa EDSA Shrine sa makasaysayang People Power Revolution Anniversary na pang 33 taon na. Ngayong araw, panoorin natin ang report ni Nolan Ariola. Nagtipon sa EDSA Shrine ang libu-libong rallyista para sa ika-33 anibersaryo ng People Power Revolution na may temang Tayong EDSA, Tayong Pag-asa laban sa diktadorya. Isinagwa ang pagtitipon nitong Sabado ilang araw bago ang paggunita sa ikatlong dekada ng makasaysayang EDSA People Power Revolution. Muli sinariwa ng ilan sa mga kilalang nakiisa sa EDSA noon na sina Attorney Alita Tolentino ng Tindig Pilipinas at Sister Mary Jan Manansala ng St. Scholastica's College. Alam niyo po, dyan mismo sa Robinson, nandyan po kami, nandyan po yung mga tangke. Diyan namin sinabi, huwag na kayong tutuloy. Yung napaka-famous na binibigyan namin ng bulaklak, diyan po nangyari yan, diyan mismo sa Robinson na yan. Fearlessly stopping the tanks who were on their way to bomb the rebel. Sana yung glorious days na yon, maulit-ulit. Maging si Monique Wilson ay nagbigay rin ng mensahe ukol sa misogyny at Renato Reyes ng Bayan ukol naman sa poverty. Patuloy po ito at mas lalong lalala ang violence na nararanasan ng ating mga kababaihan at kabataan. So marami pong salamat on behalf of Babaya ko. We rise against misogyny, we rise against fascism, we rise against tyranny, and rise against dictatorship. Kaya mga kapatid, ang hamon sa ating lahat sa mga darating na araw, gamitin po natin yung people power, yung diwa ng people power laban sa mga nagpapahirap sa atin, laban sa train law, laban sa kontraktualisasyon, laban sa mga bababang pasahod sa ating mga manggagawa, laban sa rice tarification law. Kabilang sa mga dating opisyal ng gobyerno na dumalo sa paggunita ng EDSA People Power Revolution ay sina dating Agrarian Reform Secretary Rafael Mariano, dating Chief Justice Lourdes Sereno, dating DepEd Secretary Arman Luistro, at dating Akbayan Party List Representative Walden Bello na nagbigay ng kani-kanilang mensahe sa harap ng libu-libong rallyista. Huwag ho kayong mawalan ng pag-asa. Ako po ay walang kaduda-duda na naniniwala. Buo ang aking paninindigan na ang kasamaan ay mawawakasan at ang kabutihan ay magwawagi. Mga pamunuang lokal at mga trapo na nakikisama, nagpapagamit para maambunan ng biyaya mula sa Malacanang. Mga taong simbahan na nananahimik at sa kabila ng paglalapastangan sa Diyos,
at sa ating lahat ng mga pinahahalagahan. Mga saksi sa lahat ng pagmumura at pag-aalipusta sa kababaihan, mga tagapalakpak at mga tagahalakhak sa kapastusan ng Pangulong nasa entablado, mga tagapagbalita at mga mamamahayag na tumatahimik ngayon, dala ng takot o pangamba na isusunod na sila. Bang nagsabing, I love si Jinping! Duterte! Ano ang sinabi ni Duterte? I love si Jinping! Mula rito sa EDSA Shrine, Nolan Ariola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Dahil po sa anibersaryo ng EDSA Revolution People Power, deklarado pong holiday ngayon, di ba? Walang pasok sa mga gobyerno, walang pasok sa mga eskwela. Yan. Nationwide. Yan, sa kalendaryo nga, pula. Mamaya, pag-uusapan natin sa mano-mano, ano na nga ba ang Pilipinas 33 years after the EDSA People Power Revolution? Mamaya po yan, ha? Isa pang report. Mamaya kakausapin natin si Attorney Taike Calleja, isang profesor po sa De La Salle University. Tanungin natin siya kung where was he during the EDSA People Power Revolution. Miss Universe Catriona Gray, talagang dinumog daw ng mga tagahangang kababayang Pilipino nang siya po'y dumating sa ating bansa. Report, hatid na naman sa atin nang mahilig sa mga gandang si Mike Francisco. Yes, Mike! Mainit na sinalubong ng mga Pilipino ang parada ni Catriona Gray para sa kanyang Grand Homecoming Parade noong nakaraang Huwebes. Kahit mainit ang panahon, hindi na tinag si Catriona na makita ang mga sumasalubong sa kanya na may ngiti at saya. Kulang, gaano kayo kasaya makita si Catriona? Sobrang saya! Pinagkasan niya yung Pilipinas ng buong puso niya. Pinanood niyo ba yung coronation niya? Live na live! Kung may mensahe kayo sa kanya, anong gusto niyo sabihin sa kanya? Thank you, Catriona! Thank you! Napanood niyo po ba napanood niyo po ba yung coronation night niya? Opo. Nanood kayo nun? Gaano kayo kasaya nung nanalo siya? Pwede pa ulit-ulit. Excited po ba kayo makita siya ngayon? Inabangan po namin siya. May mensahe po ba kayo sa kanya? I love you! Salamat, sir. Samantala, nagpahayag naman ng salubin si Catriona Gray ukol sa pagpapababa ng edad sa mga bata for criminal responsibility at tahasang sinabi nito ang mga sumusunod. I really feel that it's important for us to readjust our focus to why are these children committing those crimes, because I've worked a lot with children, and anyone knows that children are not disposed to do that kind of act or to act out in that way. And it really is probably a consequence of their circumstance or their environment or external pressures, whether it be from people or circumstance. So as a nation, I feel that we should focus to eradicating those external pressures. And how can we do that? We can do that by doing a study of seeing the children and asking them or assessing that community, educating that community, the parents of the children, and I feel like that would be a better long-term solution rather than just not locking up kids, but once you label a child in a way that's a child in conflict with the law, how are you bringing them up to see themselves or the community to see them? Children, they have so much potential and their hearts are pure. It's just that sometimes their circumstance bears down on them, or the people or what they're faced with bears down on them. But if you give them the chance, then most of the time they just wanna pursue a dream. They just wanna be happy, and we should give them the chance to do that. Ganun din ang kanyang sagot nang tanungin siya ukol sa planong palitan ng Maharlika ang pangalan ng Pilipinas. If it's not broke, don't fix it. I mean, Sa pagtatapos ng parada, makikita ang saya at napaindak pa ito sa tuwa sa dami ng taong nagmamahal sa kanya.
Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over a million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.